Isang napakaganda at pinagpalang araw po sa inyo mga ka-agri. Isa na naman pong panibagong kwentong magsasaka na natulungan ng Department of Agriculture Gitnang Luzon ang atin pong kikilalanin. At agri-teknolohiyang punong-puno ng kaalaman. Kaya tara na at magpunta po tayo sa Bungabon, Nueva Ecija na kung saan makikita natin ang isang kwentong inspired program ng DA. Dito lang yan sa inyong paboritong agriculture television show, AgriTV Central Luzon. Marami ang mga naluging hog raisers, bunsod ng pagkalat ng African Swine Fever o ASF sa Central Luzon noong 2019. Maliban sa indemnity payment na ipinamahagi ng DA sa mga apektado noong kasagsagan ng ASF, ay naglunsad ng programang INSPIRE o Integrated National Swine Production Initiatives for Recovery and Expansion upang maibalik ang lakas ng industriya ng baboy mula sa pagkabagsak. Isa sa mga benepisyaryo nito ay ang Bungabon Hog Raisers Producers Cooperative na kumikita na ngayon. So kami po ay isang samahan ng mga magbababoy. Ang dangan nga lamang po kami po ay na-devastate ng ASF virus. So for at least 3 years po wala po kaming operation kasi po nagkamatayan po yung aming mga alagang hayop dulot po ng ASF virus. Basically po yung amin pong mga farm ay natigil kaya kami po ay dahil kami din po ay isang mag-asaka, karamihan po sa amin ay mga nagtanim po ng mga gulay, mga palay, mga mais at iba't ibang mga gulay po dito po sa aming mga bukirin. So yung napakatinding dulot po ng ASF virus sa amin. Unang-una po, ito po yung nawalan po kami ng pag-asa na mag-alaga ulit dahil wala na po kaming financial. Naubos po, nalugi po lahat ng mga savings namin o mga financial na aspeto dahil tinamaan po kami ng ASF virus. Dahil kapag tinamaan po tayo ang isang farm ng isang ASF, automatic po wala pong matitira. So yun po yung initial na naidulot po o hindi magandang naidulot ng ASF virus sa amin. Nawala man pansamantala ang pangunahing kabuhayan, ay dumating naman kalauna na ang nagsilbing tulong at inspire rasyon upang makabawing muli. So ngunit sa pagdating po ng INSPIRE program, isang pinto po ang nagbukas sa amin. Ito yung pinto ng punong-puno ng pag-asa, pinto na punong-puno ng kaalaman at pagkakaisa. Dahil ang INSPIRE program po ay hindi lamang isang ayuda. Bagkus ito po ay isang programa or komprehensibong suporta na tumutugon sa pangangailangan ng mga magbababoy. Dito po, binigyan po kami ng iba't ibang training na may kinalaman sa biosecurity upang maging ligtas ang aming mga alagang hayop. At bukod din po dito sa aspetong technical, ang INSPIRE program po ay nagbibigay ng pag-asa o ng pagpapayabong sa aming pamumuhay. Dahil kung tutuusin po, parang yung mga panahon po na parang feeling po namin kami ay nasa laylayan ng lipunan. Pero dahil nagkaroon po ng INSPIRE program, napakagandang programa sapagkat nung po pala pinipare kami ng gobyerno para sa isang mas malaking layunin at ito po ay ibangon ang industriya ng babuyan o pagbababoy sa bansang Pilipinas. Nakakuha ng halagang 5.5 million pesos ang samahan mula sa INSPIRE program na nagamit nila sa muling pag-aalaga ng baboy. Sa INSPIRE program po, nakakuha po kami ng 5.5 million. Ang 4.1 po ay para sa swine building facility at ang 1.4 naman po ay para sa biik at pigs na kakainin. Ang initial stock po namin is 85 pieces po. So, doon po sa 85 pieces na yun, dahil ang facility po namin ay kailangan 300 po, pwede siyang maglaman ng 300. So, nag-loan po kami sa land bank bilang pandagdag na puhunan. At ang unang initial stock po namin na nabili ay umabot po ng 250 piglets po. So, matapos po naming ma-harvest, sa presyong 175 per kilo. So kumita po kami ng around 400,000 pesos. Mula sa unang kita ay nagsimula silang magpalaki ng mga breeders
upang hindi na sila maghanap pa ng mga patabaing baboy na papalakihin at mas makatipid sa gastos. So, ang unang kinita po namin, dahil susunod pong stock namin, medyo nahirapan po kaming tumingin o maghanap ng biik na alagaan. So, naisip po namin na mga board of directors ng aming samahan ng Bungabon Hog Racer Producers Cooperative na mag-produce po ng breeder farm or bumili ng mga inahin para sa susunod pong cycle ay hindi na po kami mahirapan at yun na lang pong napoproduce naming biik ang aalagaan namin. So sa madalit sabi po, nakabili po kami ng 15 na inahin at ngayon po doon na po kami kumukuha ng mga inaalagaan. So bali meron po kaming breeder farm 1 na matatagpuan sa Barangay Mantile at meron po kami, ito po, yung breeder farm 2 po namin. Ito po ay katatayo lamang po nung March. So, luckily po, meron na po kaming mga napoproduce ngayon dito. Bali, 30 na po na saw yung aming naipundar sa mga kinita po namin sa loob ng 3 cycle. So, ang kagandahan po ng pag-create namin ng breeder farm ay unang-una po, medyo mas mababa po yung cost to produce ng inaalagaan namin na dinadala sa aming swine facility operation, finisher operation. Pangalawa po, iwas po kami sa virus kasi titingnan po natin kung kukuha po kami ng stock sa ibang lugar at makakuha po sila ng ASF virus dala ng hangin, isa na din po yon sa iniiwasan po namin. So, kaya napakaganda po na makapag-produce kami ng sarili naming mga biik para po magtuloy-tuloy po yung aming pag-aalaga sa amin pong swine facility finisher operation. Maliban sa kaalaman mula sa experiences, ay nadadagdagan ito bunga ng mga pagdalo sa mga seminars mula sa gobyerno. So kami naman po ay, dahil kami po ay samahan ng magbababoy, meron na po kaming simpleng background sa pag-aalaga ng mga inahin, ng patiner at ng mga piglet production. Kung kaya po kami ay may lakas ng loob para magtayo ng breeder farm. Pero yung mga kaalaman po na to ay nadagdagan sa pamamagitan po ng pagbibigay ng mga training ng regional sa ATI po, sa aming municipal vet at saka syempre po sa provincial vet, nagbibigay po sila ng mga training kung paano i-handle or yung tinatawag nating seminar on proper pig husbandry. So kaya medyo madali na lang po para sa amin ang pag-breed. Tsaka meron naman din po kaming kinukuhanan na mga similya sa Pampanga, yung dab site po. Doon po kami bumibili po ng similya at kami na po yung nagsasaksak dito. Alamin naman natin kung paano nila hina-harvest at ibinibenta ang kanilang mga alagang baboy. Yung paraan po namin ng pag-harvest sa aming mga baboy ay sa loob ng 3 buwan at kalahati o 4 na buwan ay pwede na po silang i-harvest. At pag ito ay tumimbang na ng 90 and above, sila po ay pwede nang ibenta. At ito ay yung pinakamagandang oras at pinakamasayang panahon sa mga magbababoy dahil may bebenta na namin yung aming mga baboy. So ang paraan namin ng pagbebenta ng mga baboy ay mayroon kami mga contact buyers dito sa bayan ng Bungabon at maging sa labas ng probinsya ng Nueva Ecija. So dito po, kukuhanin po nila ang aming mga baboy, titimbangin at idadala po sa Bungaban Public Market o sa nearby municipality ng aming bayan. Matapos po naming mai-harvest ang aming mga alagang baboy, ay maghihintay po kami ng 2 linggo hanggang 1 buwan upang ipahinga ang kulungan at pagkatapos po nito ay maglo-load po ulit kami ng panibagong mga biik na aming aalagaan. Bagamat may naitalang muling kaso ng ASF sa Central Luzon ngayong 2025, ay nanatili namang pink zone pa rin ang Bungabon. Kaya't patuloy ang produksyon ng samahan at patuloy na pinapaganda ang kanilang kabuhayan. So ang magandang naidulot po ng Inspire program ay unang-una po yung pamumuhay. So nag-improve po yung pamumuhay ng mga miyembro ng aming samahan. At syempre po, kung titingnan po natin, ang Inspire program po ay hindi lamang para sa beneficiary. Kung titingnan po natin, it's a long-term process, hindi po siya short-term na matulungan lang tapos na hanggang doon na lang. Ang Inspire program po ay hindi lamang po ang mga beneficiarying katulad po naming hog racer ang natulungan.
kung hindi pati po yung community. Dahil kung titingnan po natin, paiba-iba po yung presyo ng karne sa merkado. Dulot po ito ng shortage. Pero ang Inspire program po, kaya po niyang ma-meet yung demand ng consumer. Kaya hindi lang po ang hog raiser, kung hindi pati po ang buong pamayanan ay natulungan po ng Inspire program. Nakakatulong na rin ang Bungabon Hog Raisers sa pangangailangan ng kanilang komunidad. Nakakatulong din po kami sa aming pamayanan, katulad po ng nagkakaroon po kami ng mga school feeding program. So binabalak na din po namin after this year, kung maganda po yung magiging return of investment namin, magkakaroon po kami ng parang paiwi program. So dun sa mga gusto na mag-alaga, pwede po kaming magbigay ng kahit isa para po talaga mas dumami. May mensahe naman ang Bungabon Hog Raisers sa mga tumulong sa kanila. Yung Inspire program po na to, siya po yung nagbigay ng sinag o liwanag dun sa madilim naming landas. Kaya kami po ay lubos-lubos na nagpapasalamat sa Department of Agriculture. At syempre po yung programang Inspire program. Dahil sa Inspire program ng BA Central Luzon, buhay at kabuhayan ng Bungabon Hog Raisers Producers Cooperative, buhay na buhay. Sa CA Inspire Program, bida ang kabuhayan, bida ang magandang kinabukasan. Yay!